morning guys, nandito ulit kami. Bumabalik sa ating episode ngayong araw. Kung makikita nyo, nasa sasakyan po kami. Kasama ko si Miss Bettina, aking partner. Papunta po kami ngayon doon sa Albay, doon sa pinagmamalaki daw nilang Palawan, sa bayan ng Jovellar. Little Palawan daw ng Jovellar, Albay. Makikita natin kung talagang maganda. Nasa biyahe pa po kami. Siguro mamaya po is i-feature pa po natin yung beauty na o ganda ng aming pupuntahan. Sige po, babalik po kami mamaya. Babalik nga. Dito na po kami sa sitawag nilang Underground River Falls and Rainforest. Dito po sa Jovellar, ayan. Rainforest is. Ayan. More English name. Water. Dito po. Ayan. Nag-register po muna kami. Ay, nasuhugot. Plus, ma-underground po. Kayo naman sa lugar na Riso. Ang gagawin ninyo, ang gagawin rafting, caving. Dito po, pagpunta dito, pareho po dito, lakad na punta doon, 10 minutes lang. So, pag nasa loob na kayo, depende sa inyo kung tagal kayo mag-pictoria, kasi may mga view. Tapos, sa guide na kasama nyo to prepare the hard cap and the lights, kayo na po ang bahala sa kanila magbigay. Wala naman silang rate sa amin, depende sa service. Alright, makikita nyo, nandito kami sa tinatawag nilang Black Cave. Ayan. Medyo grabe yung daan. Pinawisan kami, ayan o. Ayan. Sobrang grabe. Ayan. Sige, ito po, papasok. Ayan. Isa talaga silang nag-bro. Sa sobrang katandaan nyo yan. Yan. Parang mga itim. Hello. Ito lang yan. Alright guys, punta na po kami dun sa tinatawag nilang Underground River dito sa Jovellar. Ayan. Medyo malayo po ang dinadaanan namin. Ayan. Dito na po kami sa Underground River dito sa Jovellar. Ayan. Makikita nyo. Ayan. Ay, sorry. Ayan. Upo na po kami. Dito na po kami. Yan, dapat may ano video. Alright guys, nakatawid na kami sa Underground River. Ayan, naliligo kami ngayon. Ito yung pinaka dead end ng ng Underground River. Ayan. Marami pong tao. Ayan. Alright, katapos lang po namin mag-boat sa Underground River. Ayan po, kung makita nyo, doon po yung Underground River. Ayan. Kasama ko po ngayon ang barangay captain ng Barangay Kitinday, kung saan si Mr. Ed Pedraheta, kung saan matatagpuan ang itong Underground River na to. Tanong ko lang po, Kap, ano po ba yung masasabi nyo na marami nang pumupunta dito sa barangay nyo, at ano yung gusto mong sabihin sa ating mga manonood po? Kami po ay natutuwa na taga rito sa Barangay Kitinday, Jovellar, kasi marami pumupunta rito at dahil sa kanila natutulungan ang aming komunidad dahil nagkakaroon sila ng extra income.
Tinimbitan po namin kayo na pumunta sa aming lugar para makita nyo at ma-experience nyo ang ganda ng aming lugar. Lalong-lalo dito sa underground people. Ano? At yun lang po. Magpapaalam na po kami sa aming episode ngayon. Sige po, ingat.